Hi guys, this is Diana and today I'm gonna show you how to cook bulalo or beef shank soup. Ito po ang mga ingredients na kakailanganin natin. Meron po tayong beef shank at kakailanganin din po natin ng patis, paminta na bilog at asin, sibuyas, mas maraming sibuyas, mas maganda, at patatas. Pwede rin po tayong mag-add ng mais, sweet corn, or Baguio beans. At ang last ingredient natin ay ang pechay Baguio. Ayan! Napakadali pong hanapin ng mga ingredients na kakailanganin natin. At ready na po tayong magluto. Una-una ay magpapakulo muna po tayo ng tubig. Kapag kumukulo na po yung tubig ay i-add na po natin yung beef shank. Mas maganda gumamit po tayo ng kaldero para mas marami po tayong malagay na tubig. So in my case, wala po kasi akong kalderong malaki. So ito na lang yung gagamitin. Ayan, so i-add lang po natin yung beef shank or kung ano mga beef ang gusto nyong i-add. Like yung mga bone marrows, ganyan, pwede rin po natin i-add. Pagkatapos ay papakuluin lang po natin yung beef ng mga 10 to 15 minutes. Ayan, pag kumukulo na po, i-check lang po natin at tatanggalin po muna natin yung scum or yung lumalabas sa meat kapag pinapakuluan natin to. Ayan, in my case, wala po masyadong scum. So, ayan. Ayan, ito lang po yung kailangan nating alisin. And yung excess oil as well. Ayan, kailangan po nating tanggalin ito bago natin ilagay yung mga sangkap. Ngayon, pwede na po tayo mag-proceed sa paglagay ng paminta at asin. And then, lalagay na rin po natin yung sibuyas. Ayan, gaya po ng nabanggit ko, mas maraming sibuyas, mas maganda. Ayan. Pagkatapos ay pwede na po natin siyang lagyan ng patis, pampalasa. Ayan. So, okay lang nadamihan ko ng patis kasi ilalagyan ko pa ulit siya ng water mamaya. So, papakulin po natin yung beef ngayon ng matagal-tagal, like mga 2 hours. And sa mahinang apoy lang po. Ayan, i-check na po natin ang ating beef shank after 2 hours. So, medyo lumalambot na po yung beef natin. Mas gusto ko kasi yung sobrang lambot yung beef. So, papakuluan ko pa siya ng another hour. So, okay lang yan kasi nag-add din ako ng water kung kinakailangan. So, that's okay. Pwede mo ring i-adjust, lagyan ng patis ulit or asin para pampalasa. So, ayan. After an hour, ayan, ready na ang ating beef. Sobrang lambot na niya, guys. So, pwede na natin i-add yung gulay, which is yung patatas. Ayan. So, papalambutin lang natin yung patatas. Let's cook it for at least 10 minutes. And then after that, pwede na natin siyang i-serve. Ayan. Malambot na yung patatas, guys. And ready na yung ating bulalo. So, maaari na nating patayin yung kalan at ilagay ang huling gulay.
So, hindi na natin kailangan palambutin yung gulay na to, yung pechay bagyo, kasi mabilis lang siyang lumambot. So, papalambutin lang natin siya gamit yung mainit na sabaw. Ayan. So, yung iba nilagay ko na dyan. At yung iba, pwede rin natin ilagay dun sa mismong lalagyanan natin ng sabaw. Ayan, gaya neto. Ayan. So, ililipat ko lang yung sabaw at yung beef. Ayan guys, pwede na natin kainin ang ating beef. Napakadaling lutuin, napakadaling hanapin ng mga ingredients. At perfect siya sa weather ngayon na medyo malamig. Sana po ay nag-enjoy kayo at may natutunan sa video na to. Please like and subscribe.